7. Customer table number 2005. Kasi din na lang talaga ano, makahanap siya ng talaga. Kaya dati one time. 해보겠네 이제. 맞잖아. Kaya ako nabalik. Kaya ako pumunta ng tapat. Customer table number 3016. Nawas ka mga diba? Talaga yan. Yung day? Portugal. Portugal. Kami ginagawa. Customer table number 2010. Dali ka, mama. Customer table number 2010. Customer table number 2012. Makakalataw ko talaga siya. Naka-rice tayo. Ready din? Favorite na yan. Dito, kanyaman na pala pagpakain niya din. Nang tayo ng content, kaya ako Saan yan? Pamilyahan yan siya. Na? Pamilyahan yan. Pagkisyahan yan. bili ko. Pangluan yun. Aliwado man tayo. Kumain mo na po. Si contestant na. Kaya pala may hotel. Kaya yun, di ba? Customer table number 3019. January yan ba? Hindi sabi December. Ang exercise ngayon. Yun na. Nalapatan. Dati naman maglakad niya maniyap.
table number 3019. Customer table number 3019. Customer table number 3019. Kumantay pa. Meron na akong pamoroy. Motor. Customer table number 3023. Victory line net. Ilan? Yan. 200 mo, pwede Ito marami dito. pa. 200 pwede. Ining sa Kenny. Ay, may palagay mo na. Ayun. Ilay pa ni kaya bukba niya. Sakuya mo? Hindi mo. Mga sakuya? Ay, karakal may dadalang dutong na. Ano ko yun? Kay. Karakal may dadalang dutong. Ganito. Ya, yun mo pala. Pag yun, Wait, gawin mo yung na mo tatay yung pwede. Ay, sige mo taran dyan. Sige mo taran. Sige, managbag yun. Dali, dali, Ali, kami ko niya yung bitis ko dati. Ikaw na datan. Lahat ng helmet. Tingnan mo ito yung may kami. Wala. Dali po ito pa naman eh. Eh, Tunay gani eh. na oras. Yan. Kami bagong kay darang dadaw. Kami darang dadaw. Tignan mo kayo. Sabihin niya man. Halin muna yung pagkini. Ipag tayo tayo imatin. Yan. Ang kaya kay Raiden, dahil din bala. Aw. Ano yung kusin? Ayaw mo na yan. Patabi ka ni Martin yan. Oo, kasi papunta na yan na walang oras. So, sino pala? Martin. Tapos sa metro niya biyayda. Papunta. Tauli imatin kanina. Ano yung kanta? Eh, Raiden nga naman yung motor. Pagkira yun. May ganun din nga. Tama. Iyo. Uy. Yan. Hindi na ba yan?
Yaman yun